Naritanong diri sa akong baka mga kajuboy na. Kung iari kay init na kayo. Ako ni siyang ibalhin ako butang ba. Nang malandungan siya. Ito si unahan. Init naman gud. Ibilin lang ihapon ko ni diri kay balik ko na kuno yung hapon. Atong hubaro ng ikot niya mga kajuboy. Init na kayo mga kajuboy oh. Ang ikot mga kajuboy itong hubaron. Ato nang ibalhin. Grabe, initas panahon mga kajuboy. Ay na. Ay. Yan na. Ito na nga ito kaw. Ay, una naglakaw mga kajuboy. Ibalhin siya kay madahay init kayong panahon eh. Dito may palandungan siya. Okay man po nga ito kay maka tarong po siya kaon. Naglakaw mga kajuboy. May kanding siya mga kajuboy eh. Ako nang kailang kanding turo. Dali. Grabe hinita. Pasan to gamay. Ipanunob nga ha. Tumba na tong tiil. Ito kaya pakai bato. Ito pakai kong sanilas. Doon lang ito walhin na itong baka mga kajuboy. Yan ito dapita kay landong. Balik ko na ito sa ini kahapon ba. Ay dapita mga kajuboy. Ito yung situgway din. Nibsib na. Ngayon diri kay landong ko na ito niyang hapon. Ngaon na siya diha. Ay siya malandungan siya din napita. Anirante siya diri ibilin mga kajuboy. Amo na itong baka. Sugod na pa dibsib. Ito ni dapita nga ito ihigot eh. Ito dapita. Kaon siyang tarong. Rapid ko singot na ko mga kajuboy oh. Init kayo mga kajuboy. Naglong sleep pa dyan ko. Thermal pa yun yung isulob. Samot ka init. Ready? Samot ka init ang isulob mga kajuboy. Painit yung panahon. Bakay. Sige mga kajuboy eh. Ako nahihigot akong baka. Maulisan ko. Ay buntag padung na udto eh. Thank you kay mga kajuboy. Salamat. God bless. Amping mo tanan mga kajuboy o mga kaila.